market, gayon din sa grocery stores at mga wet market. Ayon sa DTI, magiging mahigpit sila sa pagsubaybay at pagsusuri. Ang makukuha umunong impormasyon ay makatutulong sa mga gumagawa ng patakaran para matiyak na sapat ang supply ng bigas. Hunyo ng pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 62 na nagpapababa sa taripa sa inaangkat na bigas at ilan pang produktong pang-agrikultura. Ayon naman sa National Irrigation Administration, 200 billion pesos ang kailangan taon-taon para matiyak ang food security o seguridad ng supply ng pagkain sa bansa sa loob ng 10 taon. Simula Agosto, posibleng mabili na rin sa labas ng Luzon ang 29 pesos na kada kilo ng bigas na buffer at papalumang stocks ng National Food Authority. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. mula sa 10 Kadiwa Center. Posibleng maging 23 na ito pagsapit ng Agosto 1 para masakop ang ibang probinsya sa labas ng Luzon, kabilang ng Cebu at Maguindanao. Aniya bukod sa pagbibigay ng mas murang opsyon sa mga mamimili, layunin ng programa na makakuha ng comprehensive data sa rice supply, consumer demand at logistics sa planong pagpapatupad nito sa buong bansa. Sa ngayon, nananatiling eksklusibo sa vulnerable sector tulad ng mga senior citizen, PWD, single mother at mga miyembro ng 4P ang programa. Duda ang isang grupo ng mga magsasaka na kaya ng pamahalaan na gawin pang matagalan ang P29 Rice Program o pagbibenta ng 29 pesos kada kilo ng bigas sa mga Kadiwa Center. Ayon kay Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Wheat Farmers Cooperative, malaking tulong sa mga mahihirap ang naturang programa. Pero malaki ang lugi rito ng pamahalaan. Ngayon na 29 pesos yung bigas, habang pinili ng NFA yung pakay sa 30 pesos. Ang palang lugi na sila, pero pag i-convert mo yung pakay to bigas, lalabas mo na yung 29 pesos na bigas. Ang lugi ng gobyerno dyan, mga 20 pesos per kilo. Ganun po kalaki ang subsidy na binibigay ng gobyerno para makapagbigay sa ng bigas na mahihirap sa 29 pesos per kilo. Paano mahaba ang isi ng gobyerno? Nangangamba pa rin si Montemayor na makaapekto ang programa sa pagtulong ng NFA sa panahon ng kalamidad.
silang pondo at food tax para sa mga apektadong residente. Magandang balita para sa mga motorista. Inaasahang mababawasan ang presyo ng produktong petrolyo sa mga susunod na araw matapos ang 4 na linggong sunod-sunod na taas presyo. Sa pagtaya ng kumpanyang Unioil, posibleng 80 sentimo hanggang piso ang bawas presyo sa kada litro ng diesel. Yun ang maganda. Yun, oh. Maaari namang bumaba ng Muna ulap, oh. hanggang 70 sentimo. No? Mula sinabi ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na nakaapekto Yun, oh. sa presyo Grabe ang ulap, ang eh. estado ng dolyar, epekto ng nagdaang Hurricane Beryl sa Amerika at ang pagbagal ng inflation Para ka nasa pagtaas Hong ng Kong, presyo eh. ng bilhin at serbisyo sa bansang China. Ito ang super balita sa hapon. Iniulat ng Manila International Airport Authority o MIAA na nasa muling bahagi na ng gawain ang Centralized Cooling System upgrade sa NAIA para makumpleto ang proyekto pansamantalang isasara ang gumaganang Centralized Cooling System upang mapadali ang pag-upgrade sa NAIA Terminal 3. Ang muling hakbang para sa pag-install ng na bagong cooling tower ay nakaschedule ngayong July 16 hanggang July 17 mula alas 9 ng gabi hanggang alas 9 ng umaga kung kailan ikokonekta ang bagong cooling tower piping sa main piping line. Sa panahon ito, tanging mga ventilador at blower ng air conditioning units ang gagana para sa air circulation. Magdadagdag naman ng iba pang air conditioning unit sa iba pang bahagi ng paliparan bilang backup kapag ganap nang natapos ang upgraded centralized cooling system. Inaasahan ng mas mahusay na operasyon ng air conditioning unit sa paliparan. Gusto kaya sa QB, anong kinain? Ng 12 oras na downtime para sa installation sa July 16 at 17 ay Tubig lang, sabihin mo kay Ayla. Immigration Yung tubig. security check para sa domestic at international flight, baggage carousels para sa mga paparating sa paliparan at ang arrival lobby. Kansilado ang domestic flights na Ninoy Aquino International Airport o NAIA bunsod na masamang panahon sa destinasyon. Sa abiso ng Manila International Airport Authority o MIAA, Media Affairs Division, kansilado ang mga sumusunod. Sempro flights DG6043 at DG6044 at Taas, DG6047 eh. at ang DG6048 No? nagkampo patungong Taas mo building, eh. ng Maynila. Gayon din ang dalawang flight ng PAL Express na 2P2963 at 2P2964 na patungo rin ng Busuanga at pabalik din ng Manila. Pinapayungan naman ng MIAA ang mga pasahero na makapag-ugnayan sa kanilang airline company para sa refund o rebooking ng kanilang flight. Pansamantalang isasara sa mga motorista ang Dr. Binabe State Particular at Sabang Liwanag Bridge sa San Miguel, Pasig City, Silang, Pasig, Aking sa abiso ng Malabang, Pasig isasara ang daan na tuwing alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon araw-araw hanggang Aking sa susunod na taon. Yan ay para bigyan daan ang konstruksyon ng Pebble Bar, reinforced concrete box, culvert at ang football basement. Dahil di ko pinabalik pa ng mga motorista at madala sa first service natin kung iba pang alternative na para iwas abala. Ang haba. Dahil dito, madalas umanong maranasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa lugar, lalo na tuwing rush hour. Natatakdang ang opisyal na i-turnover ni Vice President Sara Duterte kay incoming Education Secretary Sani Angara ang pamamahala sa Department of Education o DepEd sa ika-12 ng Hulyo. Yan ang sinabi ni incoming Education Secretary Sani Angara sa panayagan sa Superadio DCWB. Yan, di ba mga squatter yan? O, doon? Saan? Yan, Yan? yan, oo. Oo. Hindi mo squatter, binigyan ng Pangulong Erap ng bahay.
yung mga dating walang water. Tirahan. Oo. Pabahay ni Air.
Babalik kami ng Oscar. Wala, 15 pa lang bukas eh. Eh, konti pa lang. Gusto ba ito ka sa likod? Iihi ka. Oh. Ganda nito. No? Yan, turismo. Maraming salamat, Oscar Bolidan, GMA Integrated News. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. On your eyes. Grand Turismo. System po na ang Philippine National Policing Team sa mga seguridad na ilalatag para sa ikatlong State of the Nation address o zona ni Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na linggo, July 22. Ayon kay Police Colonel Jim Bahardo, tagapagsalita ng PNP, wala naman silang nakikita anumang seryosong banta sa seguridad. Bikutan na, bikutan. Sabi ni Bahardo na magbabagulang ang kanilang pagbabantay sa kanin sa mga mag-protesta na mabibigyan ng permit ng mga namamalaan ng Quezon City. Nagbabala naman ang PNP sa mga hindi autorisado grupo na magsasagawa ng pagkiusap lalo na mga may balak na magsulong Yan o, SMDC, laki. ng anumang bagay. Ganda naman ito. Oo. Pag malapitan, maganda, no? Kondo yan, mi. Kondo na hindi mo magiging sa'yo. After 25 years, goodbye. Para ka lang nang upahan, ano? Department of Sanitation and Clean Up Works at Traffic and Transport Management Department. Layo nitong matiyak na magiging maayos at mapayapa ang pagdaraos ng zona. Ayon sa Quezon City Department of Public Order and Safety, pinalalatag na ang deployment ng mga traffic enforcer sa Bolivar Avenue, ngayon din sa Batasan Complex at sa iba pang lugar. May mga ipapakalat ding takpan para naman sa paglilinis ng mga kalat sa lansangan na tuwag ang MMDA. Tiniyag ng PNP na hindi mapikuhan ang moral na ahensya sa kabila ng pagpito ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagkalang batasan na PNP Reform Bill. Malagatang hindi na ng Pangulong Panumala dahil sa iba't ibang kumbensyon na nakasaanan sa pagpala Ganda ng motor, oh. sa polisiya. No? Tuloy na kita yung lubak. Pahamak tong motor. Sukat. Alabang ang lapit na to. Ay, meron naman po tayong PNP Media Oversight Committee.
Doon pala sa kinikita natin sa Pogo, inuutos na natin sa law enforcement sa paglalaban sa kriminalidad. Imbis na naitayo ng eskwelahan, di ba? Na-invade yan sa daan o sa fiber optic. So nakakalito ito. Oh. Nakakalito. Pag kumaliwa ka, punta ka ng Alabang. Kaya rin naman itong punuin ng gobyerno. Ayun o, basahin mo. Ang inaasang investment ng ilang Ayan o. bansa. Oh. Las Piñas, no? Alabang. No. Oh. Nakakalito yan. Kaya naman punuin na ng gobyerno yan. Madami na supposed to be investment sa mga Amerikano rito. Alam mo, kampi natin ang Laki pa mga man din. Amerikano. Kampi natin ang mga No? French. Mag-invest sila rito. Ayun dito.